Nangunguna pa rin sa talaan ng mga pinakamagandang lalawigan ng Pangasinan. Ito'y matapos hirangin ang lalawigan natin ang may pinakamagandang kapitolyo sa buong Pilipinas. Matatandaan na sa taong 2009, kabilang na sa mga most visited areas ang kapitolyo ng Pangasinan mula nang mapaganda ang kapitolyo ang kabuuang Capitol Complex. At nagkaroon ng tourist provincial bus na naging bahagi na rin ng mga lakbay-aral o educational trip sa eskwelahan, maging mga empleyado ng iba't ibang bayan o ahensya ng gobyerno. Ganon din ang mga pribadong grupo ng iba't ibang lugar. Dahilan ito upang mapabilang ang naturang lugar sa mga binibisita sa lalawigan. Dagdag pa ni Baraan na ang serbisyo ng mga empleyado ay ehemplo na ring maituturing na maaaring sabihing isa sa mga nakatulong upang hirangin ng ating lalawigan ay nangunguna sa talaan ng magagandang lalawigan. Bukod pa ito sa mas pinaayos na provincial government offices, di lamang ng mga vital provincial government offices, ngunit maging opisina ng provincial board members. Hirit pa ni Baraan, ang mga ganitong rekognasyon sa lalawigan ng Pangasinan ay nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa mga empleyado ng provincial government, maging sa mga nahalal na opisyal ng lalawigan ng Pangasinan. Para sa Pangasinan Today, Janice Hidalgo.